كتاب الله. كتاب الله. كتاب الله. بسم الله الرحمن الرحيم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يدلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم Dito po tayo mga taga-subaybay sa pagpapaglilinaw pag, uh, ng surat al-asr o ang pagbibigay ng kapaliwanagan sa kabanatang ito na tinatawag na surat al-asr. Audhu billahi minasyaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-asr. Innal insana lafi khusr. Illa al-ladhina amanu wa aminu s-salihati wa tawasaw bil-hakki wa tawasaw bil-sabr kauna-unahang binanggit dito sa talatang ito ang pagsumpa. At sa mga nakalipas na pagbibigay natin ng uh, uh, pagpapaliwanag sa Banal na Quran ay natalakay po na natin, natalakay na natin ang tinatawag na uh, pagsumpa o di kaya ang al-kasam sa Banal na Quran. At ito'y kabilang sa mga sumpa na natalakay natin noong mga nakalipas na episode. Ang kabuuan na kahulugan ng kabanatang ito o nang sura na ito. Sumusumpa ang Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng panahon na walang pag-alinlangan ang lahi ni Adam tayo na mga tao ay nasa pagkawasag at nasa tinatawag na pagkatalo, talunan. Maliban lamang sa kanila na naging mananampalataya at gumawa ng mabubuting gawa at nagpapayuhan sila sa isa't isa sa pananatili sa katotohanan at nagpapayuhan din sila sa tinatawag na pagtitiis para rito. Maliban lamang sa kanila na naging mananampalataya at gumawa ng kabutihan. Gumawa ng mabubuting bagay, pangalawa, at nagpapayuhan sila sa isa't isa sa pananatili sa katotohanan at pagsunod sa kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pangatlo, pang at nagpapayuhan sila sa tinatawag na pagtitiis para rito. Kaya makikita natin na ang sura na ito ay napakadakila. Kung babalikan natin ang tinatawag na wal asar, ang ilan sa ating iskolar ay nagsasabing ang kahulugan nito ay ang tinatawag na dapit hapon. Asar. Ang dapit hapon. Sapagkat ang, uh, ang, uh, ang, uh, ang, hapon, sa isang araw, ito ang mas mainam kaysa umaga. Kaya nga tinatawag na Salatul Asar na As-Salatul Wusta ay Al-Fudla. Ayon sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang ibig sabihin dito ang Salatul Asar ay ang sala, ang pagdarasal na mainam. Ang ilan sa scholar naman ay nagsasabing itong Al-Asar ay ang panahon. At uh, siguro ito ang mas malapit sa Uh, kapaliwanagan ng uh, banal na Quran o di kaya ang karamihan na nagsasabi na ang kahulugan ng al asar ay ang panahon sapagkat nakikita uh, natin ito ang pangyayaring iba't iba sa mga tao minsan ang araw ay sa iyo at minsan naman sa iba sa araw minsan sa akin at minsan ay sa iyo naman ang sinasabi natin dito minsan sa araw na ito ay uh, Magkakaroon ka ng tinatawag na buenas, minsan ay wala at minsan naman sa iba. At makikita rin natin na uh, sa mga araw na ito ay maraming mga pagbabago na ating uh, natatamasa. Kaya minsan tayo naghirap, minsan naman sa isang araw ay medyo may kaluwagan. Minsan may nangyaring mga gulo at minsan naman ay walang nangyari. Minsan tayo nagkakaroon ng karamdaman, minsan ay wala namang mga nangyari sa atin minsan tayo gagawa ng isang mabubuting gawa at minsan naman tayo nakakagawa ng isang bagay na ito'y masama ayon sa batas ng Islam. Kaya ito ang pinakamalapit na uh, pagbibigay ng uh, kahulugan sa tinatawag na Al-Asr ay ang panahon. Kung babalikan natin ang talatang ito, sabi niya Wal asar in insana lafi khusr. Napapaloob dito ang tinatawag na hatol may hatol at may nahatulan pangalawang bagay at may inihatol ano ang mga bagay nito ano ang hatol ano ang nahatulan sino ang nahatulan at ano ang inihatol na bagay ang hatol yaunay ang uh, pagbibigay ng alasuhan ng o ang kanyang pagsasabi sa lahat ng tao na tiyak na napapalagay sa tinatawag na pagiging uh, wasak paggawasak o ang pagkatalo, ang talunan. Yun ang unang sinasabi natin na hatol. Ang nahatulan naman ay ang tao, tayo ng mga tao. Bani Adam, tayo ng mga tao, ang siyang nahatulan. Ang bagay naman na inihatol sa kanila ay ang dalawang bagay. Ang tinatawag na pagpapatuloy sa pagiging pagkawasak, yauna ay mga taong hindi, nanini, hindi naniniwala, hindi nananampalataya, at walang ginawang mabuti at sa kabilang dako naman ay doon sa mga taong nananampalataya at gumawa ng kabutihan kaya sila ay naligtas mula sa pagkawasak na ito. So yun po mga taga-subaybay ang inihatol ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang pagiging, uh, patuloy na pagkawala, pagkawasak doon sa mga taong hindi nananampalataya at hindi gumawa ng kabutihan at doon naman sa mga taong naligtas mula sa kapahamakan na ito dahil nga sa sila ay gumawa ng mabuti at sila ay nagkakaroon ng tinatawag na pananampalataya. Wal asr innal insana la Al insan. Ito'y wikang Arabic, salitang Arabic. Ito'y sakop lahat sapagkat meron ditong tinatawag na al insan. Alif walam. Kapag ito'y pumasok sa isang isang uh, isang uh, salita, ang al na ito ay nasasakop ang lahat ng tao. Kaya tao ka man, maging lalaki, babae, may pananampalataya, walang pananampalataya, may pagkapilosopi, walang pagkapilosopi, ikaw man ay nasa sa ang sulok ng mundo, ay sakop pa rin ang tinatawag na tao. Innal insana lafihosan. Kaya nasasakop lahat nito ang sinumang tinatawag na tao. Kaya kung sasabihin natin na ang kahulugan ng talatang ito ay sasabihin natin na uh, kullul insan khusr. Lahat ng tao ay uh, napapalagay sa tinatawag na pagiging talunan. Yun ang kahulugan. Lahat ng tao. Kullul insan. At kung babalikan pa rin natin, makikita natin na ito'y mabigat na pananalita mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamamagitan ng tatlong bagay. Unang-una, ang sumpa na nabanggit na natin noong mga nakalipas na uh, episode natin, itong pagsumpa, kung paano ito binigyan ng halaga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawang bagay, ang tinatawag na inna, tunay na, o di kaya katotohanan. Wal asr, inna. At ang pangatlong bagay, ang uh, pagbigas ng lam sa kanyang pagsasabi ng lafi khusr. Lafi khusr. Kaya ito'y mas mabigat na Uh, pangungusap kaysa sinabi lamang na ang tao ay nasa pagiging paggawasak. Pero nang sabihin niya na isusumpa ko sa panahon na tunay na ang tao ay nasa malinaw ng pagiging uh, paggawasak o ang talunan. Ito'y mas mabigat. So makikita natin kung paano ang, ang pangungusap na ito ay merong binibigay na mga uh, mga bagay na naging mabigat ang pangungusap dito. Wal-asr innal insana lafi khusar. Ang lahat ng tao, sinabi natin, sa lahat ng nasasakop ng mundong ito, ay malinaw na nasa pagkatalo, o di kaya ay nasa pagkawasak. Maliban labang sa kanyang uh, sinasabing hindi masasakop dito. Istisna. Maliban lamang sa mga taong ito. Ano ang kanilang katangian? Istas na Allah subhanahu wa ta'ala, ha'ulail muntasabihin, nabihadil sipa. Unang-una, al-iman. Illa al-ladhina amanu, wa aminu salihati, wa tawasaw bil haq, wa tawasaw bisabar. Kaya tatalakayin po natin nang isa-isa upang sa ganun malalaman natin kung tayo ba ay napapasaloob ng uh, mga bagay na silang hindi makakasama doon sa mga nawasak o mga taong nagiging talunan. So unang-una, unang katangian, al-iman. Ilaladina amanu. Ang tinatawag na pagkakaroon ng pananampalataya. At ang pananampalataya ito ay walang halo na tinatawag na pagdududa o di kaya pag-alanganin. Yung pure, kung baka kung tawagin natin, yung 24K na pananampalataya kung sa gold. Yung bang walang halo, walang, walang halong pagdududa o pag-alanganin, tiwalang tiwala ka. Ayon sa pagbibigay ni Pupeto Muhammad wasallam kung ano ang ating pinaniniwalaan sa hadith na nabanggit sa hadith ni Jibril nang tanungin siya, Mal iman, akbir ni al iman, kala antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa min akhir وَتُؤْمِنَ O, aw ka makala, sallallahu alayhi wa sallam. Kaya tayo naniniwala, tayo sa Allah, sa mga anghel, sa kanyang mga aklat na ipinadala, sa kanyang mga sugo, at sa araw ng paghukom, at sa katinatawag na qadar. Al-kadar. At ito yung magkakaroon tayo ng mga panahon, tatalakayin natin to ng mas uh, malinaw na pagpapaliwanag upang sa ganun, maging uh, maunawan maunawa natin ng uh, uh, mas mainam. Babalikan natin ang pananampalataya. Dito sa tinatawag na pananampalatay, ilaladi na amano, mayroong tatlong ugali ang mga tao. Mayroong tunay talagang kanyang pananampalataya, mu'minun khalis, khalasul iman, na walang halo at walang, walang halong pagdududa at walang halong pag-alinlangan. Meron namang mga taong tinatawag na walang pananampalataya. Walang pananampalataya kahit nakatitig. At meron namang pangatlo na may pananampalataya subalit may pagdududa at may pag-alinlangan sa kanyang pananampalataya. Sa mga tatlong bagay na ito, o di kaya sa mga tatlong uri ng mga taong ito, tatlong kategorya, ang makakaligtas lamang ay yaong tunay ang kanyang pananampalataya nang walang halong pagdududa o walang halong pag-alinlangan. Doon sa dalawa, hindi makakaligtas. Sapagat kinakailangan para sa atin ang tinatawag na pananampalatayang walang halong pagdududa o walang halong pag-alinlangan. Kaya tayo naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa kanyang mga anghel, sa kanyang mga ipinadalang aklat, sa kanyang mga sugo at sa araw ng paghukum, at kayo din sa tinatawag na kadar. Kaya, uh, dito po natin tatapusin pansamantala ang ating uh, pagpapaliwanag sa uh, sura na ito at tayo magbabalik sandali sa uh, pagkaraan ng ilang uh, mga uh, sandali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anprogra Kitab, Kitab Allah Kitab Allah Kitab Allah Bismillahirrahmanirrahim Dito perimputai mengatakan subbaybay na pada ko sa Al Asr At natalaki natin ang mga taong, uh, o ang katangian ng mga taong hindi mapapabilang doon sa mga taong uh, napalagay sa tinatawag na talunan o mga nalugi. At sinabi natin ang, ang unang katangian nila ay illaladina amano sila ang yaong mga nagkakaroon ng pananampalataya. At ang pananampalataya ito ay makikita natin na ito ay gawain ng puso. Paniniwala sa Allah, sa mga anghel, sa mga sugo, at hanggang sa uh, na manggit na anim na haligi ng iman. Ito'y gawain ng puso. Sabi dito naman sa kasunod na aya, kasunod ng talata, wa amilus salihat. Hindi lamang sila ng palatay, kundi gumawa ng mga mabubuti. At ito'y makikita, naman, makikita naman natin sa mga ating ginagawa. Tulad ng pagsasala, pagbibigay ng obligadong kawanggawa, ang zaka, o di kayang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan, uh, tinatawag na hajj, pilgrimahe sa Magka, o ang pagiging mabuti sa dalawang magulang, o ang pag-uugnay sa mga uh, kamag-anak, pagbibigay sa kanila ng mga tulong o ano pa mga, mga gawain. Kaya ito hindi lamang hindi lamang iman para nang palatay kundi mayroong amalus salih. At ang as mga mabubuti, kinakailangan ang dalawang kondisyon. Unang-una, ang tinatawag na ikhlas, ang pagiging taimtim na itong bagay na ito ginagawa mo para sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ang tinatawag ng ang pagiging wasto o di kaya ang kasunod nito ang sinusundan mo ang yapak ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya ang dalawang bagay na kondisyon ay kinakailangan sa taong gumagawa ng mabuti ang tinatawag na ikhlas ang pagiging taimtim at ang tinatawag na mutaba ang sinusundan mong uh, yapak dito sa iyong paggawa ng mabuti ay ang uh, yapak ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang uh, ginagawa at ito'y naibigay ko na ng, uh, nabigyan ko na ito ng paliwanag sa mga iilang uh, ilang pagbibigay natin ng, uh, ng kaalaman. At ito'y kung nagkakamali o di kaya aking natatandaan sa ating pagbibigay ng lecture ng Muhammadun Rasulullah, ang tinatawag na Al-Mutaba'ah. Dahil sa dalawang ito, kapag ating ginagawa ay hindi nagiging taintim sa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi tatanggapin. At kayon din, kapag ang ating ginagawa ay hindi ayon sa uh, pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi rin tatanggapin. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa hadith al-Qudsi na na, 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 na ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi ana agna shuraka ani shirk man amila amalan ashraka fihi ma ya ghairi taraktuhu wa shirka ako ang pinakasapat na itinatambal mula sa pagtatambal. Ang ibig sabihin kung ang mga uh, bagay na siyang itinatambal o di kaya ginawang katambal ng mga gumagawa ng mga uh, kabutihan sa mga uh, pagano o sa mga musrik gayon kung ganon, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang pinakasapat sa mga itinatambal mula sa pagtatambal. Sabi niya, sino man ang gag ang gagawa ng gawain na itinambal rito kasama kasama ko ang iba, liban sa akin, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pababayaan ko siya, pati na ang kanyang pagtatambal. Taraktuhu wa shirka. Kaya kinakailangan po mga taga-subaybay, kapag tayo gagawa, ay may tinatawag na pagiging sa Allah Subhanahu wa Ta'ala lamang. Ang tinatawag na pagiging taimtim. At kung ang ginagawa naman natin ay hindi ayon sa uh, sunnah ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay hindi rin tatanggapin sapagkat sinabi niya sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam man amila amalan laysa alayhi amruna pahuwarad. sino man ang gagawa ng bagay gawain na hindi kabilang sa aming relihiyon laysa alayhi amruna pahuwarad. ito hindi tatanggapin sa kanya kaya kinakailangan sa pagiging mabuti ng gawa ay nagkakaroon ng dalawang bagay ang tinatawag na ikhlas at ang tinatawag na mutaba ni Rasul sallallahu alaihi wasallam illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw sila yung mga taong nagbibigay ng pagpapayo sa isa't isa ng tinatawag na hak. Ito yung uh, relihiyon o ang batas ng Islam. Ang bawat isa sa kanila ay nagbibigay ng payo sa kanyang kapwa. Kapag ito'y nakita na medyo may pag-alinlangan sa mga gawaing obligado, pinapayuhan. Kapatid, gawin mo ito. Kapag nakita ang kanyang kapatid na may ginagawang uh, o di kaya meron siyang uh, ginagawang doon sa mga pagbabawal, sinasabing kapatid, yan ay bawal sa Islam, huwag mong gawin. Yun ang mga taong maliligtas, kabilang sa mga maliligtas. Watawaso bilhak, watawaso sabr. At nagpapayuhan sila ng tinatawag na uh, pagtitiis o pagtitimpi. Ang bawat isa sa kanila, kapag uh, merong uh, nangyaring medyo masakit, o di kaya ang tinatawag na uh, doon sa tinatawag na pagsunod ng mga kautosan, o pag-iwan ng mga ipinagbabawal, kinakailangan ng tinatawag na pagtitiis. Dahil kung wala kang pagtitiis, hindi mo ito magawa. Kaya nga, sinabi ng mga scholar itong pagtitiis ay tatlong bagay. Unang-una, pagtitiis sa mga uh, kautosan ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ang pagtitiis mula sa mga ipinagbabawal ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ang pagtitiis mula sa mga kadar, mga uh, masasakit o di kaya uh, mga pangyayaring sumasabit sa ating buhay na ito'y masasakit. Ang pagtitiis mula sa, ang pagtitiis sa paggawa ng mga ipinag-utos ng Allah Subhanahu Taala. Makita natin sa mga tao na uh, minsan tinatamad gumawa ng mga mabubuting bagay. Kaya papayuhan natin at sabihin natin sa kanya na pagdiisan mo sapagkat ang pagtitiis ay kinakailangan sa paggawa ng mga mabubuti. Kaya kinakailangan payuhan natin ang mga taong uh, medyo Uh, tinatamad sa paggawa ng mga mabubuti. Kaya nga tulad ng uh, ibadat, tulad ng pagsasala, ito'y kinakailangan ng pagtitiis. Wa inna hala kabiratun illa alal khashi'in. Ito'y mahirap. Mahirap ito. Napakabigat. Pero doon sa mga taong tunay na matakutin, tunay na may pangamba, madali lamang para sa kanila. Ganon din ang pagtitiis. Ang pangalawang bagay, ang pagtitiis mula sa mga tinatawag na ipinagbabawal. Minsan, makikita mo ang isang kapwa mo, kapwa tao, kapatid sa Islam, ay gumagawa ng mga ipinagbabawal tulad ng paggagawa ng tinatawag na riba, yung tinatawag na usury, magpapautang ng, uh, ng uh, 500, daan, pagkaraan ng isang buwan, babalik ay 600. Sabihin natin, kapatid, uh, bawal yan sa Islam. Kaya pagtiisan mo, kung magpapautang ka, walang tubo. Sasabihin so natin ganoon. O di kaya makikita natin na kapag siya magkaroon ng paninda ay may pandaraya, may konting pandaraya. O di kaya may konting, ah, sabihin natin na uh, yun ang nga may pandaraya o mga bagay na uh, hindi, hindi ka gusto, ka nice, Kaya sabihin natin sa kanya, kapatid, huwag mong gawin. Ito ang pangalawang uri ng pagtitiis ay ang pagtitiis mula sa paggawa ng mga ay pinagbabawal. Ang pangatlong bagay naman ay ang pagtitiis mula sa mga bagay na sumasapit sa ating buhay na ito'y napakasakit. Paggamate ng ating mga mahal sa buhay, ng ating mga magulang, ng ating mga anak, ng ating mga kapatid, o di kaya uh, nasunog ng ating mga ari-arian, tinamaan tayo ng calamity, ito'y lahat sa kagustuhan ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kaya kinakailangan ng pagtitiis. Kaya tayo'y magpapayuhan na kapatid, ito'y mula sa Allah at nagmula sa Kanya, kaya kinakailangan ikaw'y magiging matiisin sa mga sumapit sa iyo o di kaya sumasapit sa atin na mga masasakit. Sapagkat kung hindi ka magtitiis dito, baka ang tao minsan ay mawalan ng pananampalatay wal billah sa mga bagay na sumasapit sa kanya. Ngayon, kapag may magtanong sa atin, alin ang pinaka mainam sa tatlong uri ng pagtitiis? Ang pagtitiis mula doon sa uh, uh, paggawa ng mga ipinag-utos ng Allah Subhanahu wa ta'ala o ang pagtitiis doon sa tinatawag na Uh, pag-iwan ng mga ipinagbabawal o ang pagtitiis sa mga bagay na sumasapit sa ating buhay na mga masasakit. Ang kasagutan nito ay depende sa tao. Dahil minsan makikita natin na ang tao, madali lamang sa kanya na titiis ng mga bagay na ipinagbabawal. Kaya niya ang kanyang sarili. Hindi titingin sa mga ipinagbabawal. Kaya ang kanyang sarili i-control. Pero tamad naman sa paggawa ng mga ipinag-utos. Uh, ipinag Kaya mas mainam para sa kanya na magtitiis sa paggawa ng mga ipinag-utos. At meron namang mga tao na kayang-kayang uh, gawin ang mga ipinag-utos. Pero gagawa pa rin ng mga bagay na ipinagbabawal. So sabihin natin sa kanya na mas mainam para sa kanya ang pagtitiis doon sa paggawa mula sa pag paggawa ng mga ipinagbabawal. Meron namang tao na kaya ang dalawa. Gagawa ng mga ipinag-utos nang makikita mong uh, napakasipag. Gagawa o di kaya iniiwan ang mga pagbabawal ng masipag pero sa oras na sasapit sa kanya ang masakit na pangyayari, makikita mong kung ano-ano sinasabi. Kaya mas mainam para sa kanya ang pagtitiis doon sa mga bagay na sumasapit sa kanila na uh, uh, mga masakit sa ating mga buhay. Tulad ng sinabi ng al Subhanahu wa Ta'ala, "Wa minan nasi man Allah ala harf, fa in asabahu khayrun tuma'an nabihi wa asabat in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasirat dunya wal akhirah, zalika huwal khusranul mubin." At mayroon sa mga tao na pumapasok sa Islam na mahina at may pag aalinlangan na kung kaya sinasamba nila sinasamba ang Al-Suhantawala ng walang katiyakan ang katulad niya ay isang tao na tumayo sa gilid ng, bang, ng bangin o sumasandal sa pader na hindi matatag ang pagkatayo nito na inuugnay niya ang kanyang paniniwala sa kanyang makamundo na kapag siya ay nabuhay na nasa kalusugan kapag siya nabubuhay na sa kalusugan at kaginhawaan ay magpapatuloy siya sa kanyang pagsamba. At kapag nangyari naman sa kanya ang pagsubok sa mga bagay na di ka nais-nais at ang mga kahirapan ay isisisi niya rito ang bagay na ito. Katotohanan na kanyang sinunod at siya ay tumalikod na tulad ng isang nagpapakabuti pagkatapos ay nagpakasama. Na kung kaya dahil sa ganitong gawain ay naging talunan. Naging talunan siya na sa makamundong bahay, sa makamundong buhay. Naging talunan siya sa makamundong buhay dahil hindi mababago ng kanyang di paniniwala ang anumang nakatakda sa kanya sa makamundong buhay at magiging talunan naman siya sa kabilang buhay dahil sa kanyang pagpa, uh, pagpasok sa impyerno sa araw ng paghukom. Ito ang malinaw na katiyakang pagkatalo. Yan po ang kapaliwanagan sa Tafsir al-Muyassar. Sa sura na ito, Al-Asr, sinabi ni Imam Shafi'i, kung wala nang ipinahayag ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na katibayan sa kanyang mga nilalang, sa kanyang mga nilikha, maliban lamang sa sura na ito ay sapat na para sa kanila. Ang kahulugan ng salitang ito ay sapat na sa kanila bilang payo. Sapat na sa kanila bilang payo sapagkat nagbibigay ito ng tinatawag na pananampalataya, paggawa ng mabuti at tinatawag na dakwa. Yung bang uh, pag-anyaya sa bagay na ito at ang tinatawag na uh, pagkakaroon ng pagtitiis. Kaya yun ang kahulugan ng sinasabi ni Imam Shafi'i na kung wala nang ipinahayag ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga alipin na katibay maliban sa surang ito ay sapat na sa kanila. Sapat na sa kanila bilang isang payo at bilang pagbibigyan ng kaalaman dahil hindi ito sapat kung pag-usapan dito ang mga batas ng Islam. Hindi sapat. Yun po ang kahulugan ng ibinigay ni Imam Shafi'i sa surang ito. At uh, dito po natin tatapusin ang sura na ito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.